So yun guys, let's do this. So ano ba ang mga kailangan natin? Case. Ang case. Ayan. So make sure ganito lang yung bilhin nyo. Next is this one. Sticker siya guys. iPhone. Medyo madumi siya guys kasi nagkamali ako ng lagay. Of course, wipe para ilinisin natin yung likod ng cellphone. And mga ganito guys. Yan. So, saan ba natin to ilalagay? So, yan. Ilalagay natin siya sa dito. Ilalagay natin yan isa-isa. Yan, ganyan. And yung ating iPhone 10. Ayan. So, umpisa na natin, no? So, ito muna, no? Ayan. Tuyuin na natin, no? Next is ikabit na natin itong this one here. So tatanggalin nyo to guys. Ito. So yan, natapos na rin na. So ilagay na natin to. May mga gas-gas kasi yung bilog niya guys, kaya lalagyan natin siya ng mga ganito. Kasi to, so ilagay na natin. So meron siyang mga butos-butos, no? So yun yung sa flash sana, pero takpan natin siya ng case, so matatakpan na rin to pag dilagyan natin ng case. So ito na yung last, no? Yan. Adhesive to guys, so didikit yan. So yan na siya guys. So yan, makintab siya guys. Case na binili. Dapat ang bibili nyo is yung cube like, yung pa-cube na parang sa iPhone 12, no? Ganyan. Yan. So takpan na natin, no? Para makita natin kung anong tsura. So itong case natin is iPhone 11 Pro case. So ang case ng iPhone 10 at iPhone 11 Pro is the same lang. Yung mga keys is hindi. So ito, tulad nito, hindi siya nasa gitna. Dapat nasa gitna to. Mababa lang tong ito. Kasi tingnan nyo.
So, pero kung pinindot naman, okay lang. Yan. Ito naman, sakto lang yung ating power button. Pero mas mataas lang yung nasa iPhone 10 natin. Ito na siya guys. Ang ating iPhone 11 Pro or iPhone 12 Pro Max. Or hindi, iPhone 12. Ayan guys. Mukha ba siyang iPhone 12 guys or iPhone 11 lang? So comment nyo sa baba. Downloadan nyo lang ng mga wallpapers ng iPhone 12 para magmukhang iPhone 12, no? Meron naman na dito mga wallpaper. So ito pwede na to eh. Pang iPhone 12 na rin mga to. Step boat. So yan. Mukha na siyang iPhone 12. Mukha ba? So yan, tatry natin yung camera niya, ano yung magiging kuha niya. So wala na tong flash guys kasi tinakpan na nga natin, 'di ba? 'Di ba ang flash ng iPhone 10 is nasa gitna ng dalawang camera. So natakpan na siya. So basically wala na yan diyan. At ito naman fake yan, fake and fake. So titingnan natin, no, kung malinaw pa rin ba ang camera niya. So, ito yung magiging itsura niya kapag inon natin yung kanyang flash, no? So, yan, yung flash niya. On natin. So, try tayo. So, hindi na talaga, ano. So, yun lang guys. So, I hope na may natutunan kayo at na-enjoy nyo tong video na to. Mag-subscribe na kayo sa aking channel, no? Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload ko pang mga videos. So yan. See you next time sa ating next video, tutorial, and stuff.